Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa inyo mga kagiliw. Ako si Jovi, at ang kwentong ibabahagi ko ay karanasan ng aking nanay Lisa. Buwan ng Agosto, panahon ng Tigtalambo, taong 1985. Nasa 5 buwan ng tiyan ni nanay nang makaranas siya ng hindi kanais-nais na karanasan. Dahil panganay ay wala pa siyang alam kung ano ang bawal at kung ano ang hindi bawal noon. Mabuti na lamang at naroroon sina lolo at lola na umaalalay sa kanya. Kahit nasa 5 buwan na ang tiyan ni mama, nagtatrabaho pa rin ito sa kanilang sakahan sa Kaingin. Meron silang kubo na itinayo ni Papa para maayos silang makapagpahinga sa tanghali. Pagsasakang trabaho ni Papa at Mama, kasamang magulang ni Papa na sina Lola Henya at Lolo Apple. Maliban sa pagiging magsasaka ay isang albularyo si Lolo Apple. Marami ang lumalapit sa kanya para magpagamot. Kaya din siguro hindi nagkakaroon ng lakas ng loob ang mga kung sino man kay Mama. Dahil kay Lolo. Isang araw, umalis si Lolo Apple. Sinundo ito ng isang tao na taga-kabilang barangay. Ayon dito ay may magpapagamot sa kanya. Hindi na ito nakakakilos at nakahiga na lamang ito. Kung kaya't nakiusap ang tiyuhin nito na kung maaari, punta ng pamangkin nito. At dahil buhay ang usapan, kung kaya't pumayag naman si Lolo na sumama dito. Para may makasama pa uwi ay sinamahan siya ng kapatid ni Mama na si Tito Bunoy. Wala namang problema si Mama at Papa doon. Tiwala naman sila na walang makakalapit na kung ano sa bahay kaya naging kampante sila. At totoo nga naman na walang nangyaring masama ng gabing yon. Lumipas sa magdamag na nakatulog naman sila ng maayos. Kinabukasan bago magtanghalian, nakauwi na si Lolo. At sinabi nito na hindi basta-bastang sakit ang pinagdaanan ng binata. Ayon kay Lolo Apple ay nakulam ito. At mamaya pa nito ay malalaman kung ano ang dahilan kung bakit ito kinulam. Hindi pa sigurado si Lolo pero alam niyang mabigat ang dahilan kung bakit kinulam ang binata. Dahil nararamdaman niyang malakas ang hinanakit at sakit na pinaparamdam ng mangkukulam na yon. Kaya alam ni Lolo na may mabigat na dahilan kung bakit ito ginawa ng mangkukulam. Dagdag pa ni Lolo, mamayang gabi niya huhulihin ang wisyo ng mangkukulam. Kaya pagkatapos magpananghalian ay nagpahinga lamang ito ng ilang oras. Bago mag-alas 5, muli na itong nagising. Ganon din si Tito Bunoy. Kagad na naglinis ng katawan si Lolo at hinanda na rin ito ang mga sangkap na gagamitin niya sa panghuhuli niya ng kaluluwa ng kumukulam. Sa muling pag-alis ni Lolo ng gabing yon, hindi maintindihan ni Papa kung bakit bigla na lamang siyang kinabahan. Ganun pa man, hindi na lamang niya pinansin ang nararamdaman niyang yon. Marahil bunga lang ng pag-aalala. Aminado kasi itong nag-aalala siya kapag wala si Lolo sa bahay tuwing gabi. Arthur, yung bilin ko sa'yo ha. Huwag mong kalimutan ng magsiga at lagyan ng mga sangkap na hinanda ko na. Bilin sa kanya ni Lolo. Sige tay, mag-ingat kayo sa pupuntahan nyo ha. Umuwi kayo ng ligtas. Tumango na lamang si Lolo at nagsimula na silang maglakad patungo sa kabilang baryo. Sa bahay naman ay naiwan si Lola, Mama at Papa noon. Maaga silang kumain ng hapunan. Bago pa man nakaalis sila Lolo ay nagsiga na si Papa sa paligid, kaya maaga din itong nakapasok sa bahay. Wala naman silang naramdaman na kung ano sa paligid habang naghahapunan. Pero nang sumapit ng alas 10 ng gabi, nakarinig sila ng ingay ng huni ng isang ibon na tikling. Pero ayon kay Lolo, ang tunog ng tikling ay hindi tunog ng normal na hayop. Lalo na't kung sa kalaliman ng gabi ito maririnig. Kung kaya't ang gasera na nakasabit sa dingding ay
inilapit ni Papa sa bintana nun. Nang sa ganon ay hindi makita ng nilalang kung saan nakahiga si Mama. Sa halip, makikita ni Papa ang anino ng nilalang kung sakaling pumunta ito sa gawi kung saan nakalagay ang gasera. Matapos maitungtong ang gasera sa bintana, inilayo naman ni Papa ng bahagya ang katre sa gawi ng dingding. Kawayan lamang kasi ang dingding at maaari itong masilip ng nilalang mula sa labas. Tuloy pa rin ang pagdinig nila ng huni ng tikling hanggang sa humina ang huni na ang ibig sabihin ay malapit na ito sa kanilang tahanan. Si Mama, mahimbing pa rin ang pagtulog pero nakakaramdam na ng pagkainit. Umaakto pa itong itataas ang suot nitong bestida pero mabilis siyang pinigilan ni Papa. Walang anuman ay pumasok si Lola Henyes sa kanilang silid at ginising si Mama noon. Kanina ko pa siya ginigising, Nay, pero ayaw niya pa rin talaga magising eh. Sabi ni Papa kay Lola. Wala nang nagawa si Lola kundi mapilitang sampalin si Mama. Kasabay ng pagising ni Mama ay ang pagkarinig nila ng iritabling paghuni ng nilalang sa paligid. At ang mas lalo pang nagpatayo ng balahibo nila ay nang makita nila ang anino ng nilalang na nasa dingding nun. Ibig sabihin ay malapit ito sa bintana. Nakakapanindig balahibo ang anino nito. Ilang sandali pa, tila ba may tumamas sa nilalang na naging sanhi ng mahina nitong pag-angil na may halong ungol na parang nasasaktan. Kasabay noon ay ang paglipad nito papalayo sa kanilang tahanan. Nang gumaan ang presensya sa paligid, saka pa lamang sila bumalik sa pagtulog noon. Kinabukasan ay nasa bahay na sina Lolo at Tito Bunoy nang magising sina Mama at Papa. Si Lola naman ay mas nauna nang nagising sa kanila bago pa man nakauwi sila Lolo noon. Sinasabi ko na nga bang hinihintay lamang ng mga nilalang na wala ako sa bahay bagong gawin ang kanilang binabalak. Wika ni Lolo. Kung bakit kasi hindi mo man lang tinuruan yung anak mo ng kahit simpleng pantaboy lamang sa mga nilalang na orasyon? Sabi ni Lola. Yun na nga ang binabalak ko. Lalo na't kailangan kong umalis para kitain ang mangkukulam na kumulam sa pasyente kong demonyo. Wika naman ni Lolo na siyang kinagulat ni Papa. Unang beses kasi niya itong narinig na tinawag nitong demonyo ang kanyang ginagamot. Anong ibig mong sabihin, Tay? Bakit tinawag mong demonyo yung nagpagamot sa'yo? Doon sinabi ni Lolo na hindi siya nagkakamali sa pakiramdam niyang mabigat ang dahilan ng pagkulam sa lalaki. Sa pakikipag-usap sa nilalang, nalaman ni Lolo na ginahasa ng kanyang pasyente ang anak nila. Hindi lang isang beses kundi pa ulit-ulit umano. Tinatakot nito ang kawawang dalagita na papatay ng kanyang mga magulang. Pati na rin siya kung magsusumbong ito. Nawalan ng ganang mag-aaral ang dalagita. Pero pinapagalitan ito ng kanyang magulang. Kaya napipilitan itong mag-aral nun. Lingid sa kanilang kaalaman, binabantayan pala ng kriminal ang bata sa masukal na daan pauwi sa kanilang tahanan. Nagkataon naman na dumaan din sa lugar ang ama ng biktima. Kung kaya't narinig nito ang pagpupumiglas ng anak habang hinahalay ng walang hiyang lalaki. Sinubukang tagain ng lalaki ang kriminal. Pero dahil sa maliit lamang ang katawan nito, ay madali itong nilabanan ng kriminal. Inagaw nitong itak sa ama ng biktima. Doon pinagtataga ang kawawang ama ng biktima sa mismong harapan ng dalagita. Nawala ng malay ang dalagita at habang wala itong malay, kinahasa pa rin ito ng lalaki noon. Nag-aalala ang ina nito dahil takip silim na ay wala pang mag-ama nito. Kung kaya't sinuyod niya ang daan papunta sa sentro ng kanilang baryo. At dun nga, sa daan niya nakitang dalagitang anak na wala ng luha habang umiiyak. Wala itong saplot sa katawan.
Sa harap nito ay ang kanyang asawa na tadtad ng taga. Ang buong akala nga ng ginang nun ay ang asawa niyang gumahasa sa sarili nitong anak dahil may dugo ang mga braso ng dalagita. Pero nagbago ang maling akala nito nang makita niyang naiwan ang panyo at pitaka ng demonyong lalaki na nanggahasa sa kanyang anak nun. Maging sina Papa at Mama ay nawindang sa sinalaysay na yun ni Lolo. At dahil sa nalaman, itinigil niya ang panggagamot sa manyakis na yon. Sinabi rin ni Lolo sa kanila na gustong kausapin ng ginang si Lolo. Kampante naman si Lolo na sumuko ito sa kanya dahil sa nagpakita ito ng kanyang muka. At nakita ni Lolo kung gaano na ito kapayat at kung gaano ito nahihirapan. Kailangan kong umalis bukas para kitain ng ginang at huwag kayo mabigla. Kung sakasakaling dalhin ko ito dito sa bahay para malaman ko ang totoong kalagayan nito. Wala naman silang pagtutol na sumang-ayon kay Lolo. Sila man ay sobrang nahabag sa kanilang narinig na nangyari sa pamilya nito. Mabilis na lumipas ang oras. Kinagabihan ay wala naman silang narinig na huni ng nilalang kagaya ng narinig nila nung nakarang gabi. Kaya naging maayos naman ang kanilang pagpahinga. Kinabukasan, sinamahan ni Tito Bunoy si Papa sa may sakahan. Samantalang si Mama naman at Lola ay naiwan sa bahay noon. At si Lolo ay umalis nga para kitain ng mangkukulam. Naging abala naman sina Mama at Lola sa gawaing bahay at sa pagtatanim ng mga gulay at halamang gamot. Si Mama kasi ang klase ng tao na ayaw manahimik sa isang tabi lang. Gusto niya palaging may ginagawa. Kung kaya't palagi itong nasa bakuran at naghahanap ng kanyang magagawa noon. Kinahapunan, habang nagsisiga ng mga winalis na mga nagsilaglagan na dahon sa bakuran, may dumaan na isang matanda at isang batang babae. Animoy naglalako ang mga ito ng mga kakanin. Huminto ang mga ito sa labas ng bakod at maluwag ang pagkakangisi ng matanda habang nakatanaw kay Mama na nagwawalis. Napaangat lamang ito ng paningin nang marinig nito ang boses ni Lola na nagtatanong sa mga panauhin sa labas kung ano ang kailangan. Saka pa lamang si Mama napaangat ng ulo at nilingon na maglolo. Todo pa rin ang ngisi nito pero tila ba may naramdaman ito na biglang nagpakunot ng noo niya. Kasabay ang dali-daling paglalakad nito palayo kasama ang batang babae. Ilang saglit pa, natanaw na nila si Lolo kasama ang isang maliit na ginang na babae at isang dalagitang inaakay na mga ito. Dahil sa nakita, kagad na sinalubong ang mga ito ni Lola. Kinuha ang ibang daladala ng ginang. Maging si Mama ay nabag sa nakita nitong sitwasyon ng mag-ina. Kung kaya't sumunod na rin ito sa loob ng bahay para maayos ang silid na pagtutuluyan ng mga ito. Pinaupo nilang mag-ina pagpasok sa bahay at doon ay ipinakilala ni Lolo ang mag-ina kina Lola at Mama. Maluwaluwang nagpasalamat ang ginang kina Mama at Lola sa pagtanggap ng mga ito sa kanila. Ayon sa ginang, walang may gustong tumulong sa kanila sa kanilang barangay. Yun ay sa kadahilan ng mahirap lamang ang mag-anak at mas lalong nagkagulo noong mas pinili niyang pakasalan ng lalaki na ayaw ng kanya magulang para dito. Kaya noong nangyari ang karumal-dumal na krimen, ay walang may gustong tumulong sa mag-anak. Tingin ng kanyang pamilya sa nangyari sa pamilya niya. Karma. Dahil hindi umano siya nakinig sa kanyang magulang noon. Ipinaglaban niya ang ama ng kanyang anak. Umiiyak ito habang nagsasalaysay. At dahil doon ay hindi na rin namalayan ni Nanay at Lola na umiyak na rin sila. Tinapik-tapik ni Lola ang balikat ng ginang. Gusto niyang iparamdam dito na hindi siya nag-iisa. Na may makakaramay siya sa pagharap sa mga suliranin na kinakarap nito. Ilang sandali pa'y dumating na rin si Papa Tino Bunoy. Ipinakilala nila ito sa mag-ina. Natakot ang dalagita na makita nito si Papa
Ayon kay Lolo, normal lamang yon dahil sa pinagdaanan ng dalagita sa kamay ng manggagahasa na halos kaedad lamang ni Papa noon at hindi nalalayo ang hubog ng kanilang katawan. Malit nga lang ng konti si Papa kaysa doon sa lalaki na gumawa dito ng karumal-dumal na krimen. Hinawakan ni Mama ang kamay ng dalagita at tiningnan nito sa mga mata. Kinausap niya. At sa kauna-unahang pagkakataon ay doon lamang narinig ng ginang ang boses na kanyang anak nun. Umiiyak ito. Bakas ang trauma at takot sa klase ng pagyak ng dalagita. Kinagabihan nun, kinausap ng mangkukulam itong si Lolo. Ito mangkukulam ay pangalanan na lamang nating Aling Luisa. Ayon sa kanya, isinuko na nito kay Lolo ang lihim na aral na natutunan niya. Pero hindi niya pa umano nababawi ang sumpa sa lalaki. Ayon naman kay Lolo, hindi na umano kailangan pang bawiin ang binigay niyang sakit sa lalaking yon. Sapat na to para wala na siyang may mabiktima pa. Sa uri umano ng sumpa na itinanim ng ginang sa lalaki, habang buhay na itong hindi makakabangon, mananatili itong paralisado hanggang sa pagtanda nito. Maayos namang lumipas ang gabi sa kanila. Sumunod na araw, habang nagwawalis si Mama ng mga nalaglag na dahon sa paligid, ay may dumaan ng mga kalalakihan. Na makita ito ni Lolo ay nakilala niyang membro ito ng pamilya ng lalaking naging pasyente niya. Muli siya nitong pinuntahan para humingi ng tulong, para tuluyan ng gumaling ang kanilang pamangkin. Pero sumagot si Lolo na wala na siya magagawa pa para gumaling ito ng tuluyan. Ang mahalaga, nahinto na ang sakit na nararamdaman ito. Nang marinig ng mga kalalakihan ang sinabi ni Lolo, umibaw man ang pagmumukha ng mga yon. Tila ba hindi sang-ayon ng mga ito sa sinabi ni Lolo? At doon niya naramdaman na tila may kakaiba sa katauhan ng mga yon. Napatango na lamang si Lolo na makumpirma niyang hindi mga ordinaryong tao ang mga kalalakihan. Naisip niya na kaya pala malakas ang loob ng lalaki na gumawa ng kabulastugan dahil sa may mga kamag-anak itong hindi normal. Hindi niya man ito nakita na pumunta sa bahay ng kanyang ginamot, ay nararamdaman niya naman ang presensya ng mga ito. Ang buong akala nga ni Lolo ay mga nilalang lamang ng dilim na nagbabalak biktimahin na may sakit. Yun pala, kamag-anak ito ng lalaki. Kaya pala malakas ang loob na gumawa ng kademonyo, ano? May tagapagtanggol. Wika ni Lolo. Hindi namin nagugustuhan ang samyo na nanggagaling sa bahay mo, tanda. Alalahanin mo, may buntis kang anak. Ipagpapalit mo ba yung buhay ng anak mo at ng apo mo sa mangkukulam at sa inutil na anak nito? Wika ng kalalakihan kay Lolo. Kaya ba paulit-ulit na pinagsamantala ng pamangkin nyo? At hindi lang pinagsamantala ng kaawa-awang bata. Pinatay pa yung ama ng dalagita sa harapan niya. Ganyan ba ang patas na pamumuhay at hustisya para sa inyo? Sagot ni Lolo. Saglit na napaawang ng bibig ang dalawa sa mga ito. Pero ang isa sa mga kalalakihan, umangin lang. Magkikita pa muli tayo, tanda. Tandaan mo, hindi kami ang nanghamon sa'yo. Matapang na wika nito. Nang masagot ni Lolo ang nilalang, kaagad na umalis ang dalawa sa mga yon. Isa lamang ang nanatili at nagmamatapang kung kaya't nararamdaman ni Lolo na hindi konsentidor ang dalawa. Umismid lamang si Lolo sa tinuran ng isang naiwan. Hindi na niya ito muli pang sinagot. Hindi na rin ito pinapayagan pa si tita na pumunta pa sa may sakahan. At dahil ayaw niyang payagan ito, nangangahulugan lamang na wala silang kikitain. Ang tanging naging solusyon ni Lolo, ipagbili ang dalawa sa kanyang mga alagang baboy. Naiyang nakatingin sa kanila si Aling Luisa.
Pero si Lola at Lolo na mismo ang kumausap dito at sinabi na huwag itong mag-alala dahil kagustuhan nila ang tulungan na mag-ina. Bilang albularyo, kabilang sa tungkulin niyang protekta ng mga mahihina at hindi nangaapak ng kapwa. Maging anuman ang antas nito sa pamumuhay at maging anuman ang lahi nito. Hindi naman mahinto sa pasasalamat ang ginang. Hindi ako nagkamali sa paglapit sa iyo, Tandang Tapol. Wika namang kukulam nun. Si Lolo naman ay pumunta sa lugar kung saan nakatayo ang mga kalalakihan kanina. Dinumpot niya ang bahagi ng lupa kung saan nakatayo ang mga ito. Binalot ni Lolo ng kulay pulang tela ang kamay niya bago niya dinakot ang bahagi ng lupa kung saan nakatayo ang mga yon. Pagkadakot ay dali-dali niyang binalot ng tela sa lupa. Pagkatapos ay binigay niya yon kay Aling Luisa. Pagkatapos, ibinalik niya dito ang kanyang libreta. Humanda ka, Luisa. Kapag may naramdaman tayong presensya ng mga nilalang mamayang gabi, pinapahintulutan kitang kulamin sila. Pero hanggat hindi pa ito nangyayari ay wag na wag kang gumamit ng lihim ng aral ng kadiliman. Tumango naman ang ginang. Kalmado at maayos naman nilang nairaos ang araw na yon. Nakapagbenta si Papa at Tito Bunoy ng 2 piraso ng baboy. Pagkatapos nilang makuha ang bayad dito, dali-dali na silang namili ng bigas at mga kakailanganin nila sa bahay. Sinigurado nilang may sapat silang pondo para sa 1 linggong pahinga na hinihiling ni Lolo Apol. Hanggang sa matalo na nito ang mga nilalang ng dilim. Matibay ang loob at malakas ang paniniwala ni Papa na kayang-kayang harapin ni Lolo Apol ang mga nilalang na yon. Yun nga lang, sa dami ng mga ito ay nangangailangan din siya ng tulong mula sa mga taong naniniwala sa kanya. Bago gumabi, tinaniman na ni Lolo ng pangontra ang paligid ng kabayan para masigurado ang kaligtasan ng mga mahal nila sa buhay. Si Lola ay inalalayan ng dalagitang si Elaine samantalang si Papa naman ay hindi nito iniiwan si Mama. Si Tito Bunoy ay kasama ni Lola at Elaine sa sala nun. At sa kagustuhan ni Papa na magkasama sila mag-anak kung kaya't lumipat na rin sila ni Mama ng mahihigaan sa may sala. Samantalang si Lolo naman ay kasama si Aling Luisa sa labas ng bahay. Ilang sandali pa, habang nag-aagaw na ang antok at diwa ni Papa, may narinig siyang huni ng mga hayop sa labas ng bahay. Sa huni na yon, ay para bang galit ito na naghahamon sa kanila. Pero hindi man lamang narinig ni Papa na gumagawa ng ingay si Lolo at Aling Luisa noon. Ramdam naman niyang naroon lang ang dalawa sa labas ng bahay. Malamang ay binabantayan kung anong klase ng hayop ang sasalakay sa kanila noon. Patuloy pa rin ang paghuni ng nilalang. Nakagaya ng dati ay para itong tunog ng ibong tikling. Malakas pa rin ang paghuni nito. Patunay na nasa malayo pa ito. Habang sa unti-unti na itong humihina. Patunay na habang naglalakad ang oras at lumalalim ang gabi, palapit ito ng palapit. Hanggang sa nakarinig na si Papa ng mga paghingal na malapit na lamang sa kanilang bakuran. Maya-maya pa, narinig niya ang mga pagaspas ng pakpak na animoy umiikot sa bubong ng bahay. Ganoon na lamang ang paggalaw ni Mama na para bang nahihirapan ito. Kaagad namang bumangon si Lola at hinaplusan ng langis ang tiyan ni Mama noon, papunta sa likod nito at kanyang balakang. Walang ano-ano. Isang tinig na tila ba tinamaan ng kung anong sadata ang kanilang narinig noon. Maya-maya pa, mayroong parang bumagsak. Kasabay nito ay yung paghuni ng parang tunog itik na hindi kaaya-aya. Doon na nila narinig si Aling Luisa na nag-oorasyon. Kasabay noon ay ang paghiyaw ng kung anong kasama nila sa labas noon
Muli silang nakarinig ng pagbagsak sa lupa. Nagmatyag si Papa. Narinig niyang may tao at may kausap si Lolo nun. Ilang sandali pa, boses na ulit ni Aling Luisa yung narinig niya. Tila ba may kinakausap ito? Hindi maintindihan ni Papa kung ano ang sinasabi nito pero ang naiintindihan nila ay ang boses ni Aling Luisa. Ang sabi ni Aling Luisa nun, "Huwag kayong magsalita at umasta na kayo ang nawalan at may karapatang magalit sa nangyayari ngayon. Asawa ko ang pinatay, anak ko ang ginahasa. Sa tingin niyo, uupo lamang ako sa isang sulok na walang gagawin habang nakikita kong nauupos ang pamilya ko sa kahayupan ng mahal niyong pamangkin." Iba-ibang huni, iba't ibang tunog at ingay nang naririnig nila sa labas nun. May paulit-ulit na parang nahuhulog sa lupa. Hanggang sa walang ano-ano, nagkaroon ng katahimikan. Mga isang oras ang nakalipas ay doon pa lamang pumasok sa bahay si Lolo at Aling Luisa. Bit-bit nito ay mga garapon na may lamang kung ano. Naawa si Mama kay Aling Luisa dahil nakita nilang pagod na pagod ito. Si Papa naman ay dali-daling kumuha ng tubig. Nilagyan ito ng konting asin. Ipinainom nito kay Aling Luisa at kay Lolo. Pinasandal si Aling Luisa sa upuan. Ilang oras pang lumipas, bumalik na rin yung lakas nito. Nang makapagpahinga ay pinakain ito ni Lola ng konting pagkain para ayos lang na makatulog ito kaagad pagkatapos. Sumunod na araw, napag-usapan nila ang mga nangyari nung gabi. Ayon kay Lolo, 3 umano sa nilalang ang hindi nasisikatan ng araw. At kaya umano nang hina si Aling Luisa dahil sa pinilit nitong magbitaw ng mga kataga ng kanan kahit hindi pa ito nakapaglinis ng kanyang kaluluwa. Mabuti na lamang at tumalab umano ang orasyon na yon. Sa katunayan ay muntik na sanang mapahamak si Lolo pero iniligtas umano siya ni Aling Luisa. Tanghali na nagising si Aling Luisa noon. Nahihiya pa sana ito pero hindi pinaramdam ng mga ito nila Lola na kailangan nilang mahiya. Kinausap ito at kinamusta ang kanilang pakiramdam. Lalo na si Elaine na sa mga oras na yun ay nakitaan na nila ng pagkaaliwalas yung mukha. At dahil walang kapatid na babae si Mama na nasa kanyang tabi, napalapit siya kay Elaine. Naging magkasundo sila at naging parang magkapatid na dahilan ng unti-unting pagbabalik naman ng katinuan ni Elaine noon. At sa kagustuhan na mamuhay ng matiwasay, malayo sa mga nilalang na siya nilang kinatatakutan, napagkasunduan na mag-anak na ipagbili ang kanilang lupa at mga alagang hayop. At yun ang ginamit nila para makabili ng maliit na lupa sa mismong bayan ng Escalante. Tama lamang ang lupa na yun para sa 2 maliit na bahay. Pinatayuan nila ng maliit man pero maayos na bahay ang mag-inang Elaine at Aling Luisa. Alam naman kasi nilang kahit magkakasundo silang lahat, iba pa rin kapag may sariling tahanan na mag-ina. Bago pa man makapanganak si Mama ay nahingi pa nila ng tulong si Elaine na mapatingnan ito ng maayos sa doktor, na siyang tuluyan nitong ikinagaling at muling pagbabalik nito sa eskwela noon. Si Aling Luisa naman at Lola ay magkakasama na nagtatanim ng mga gulay sa paligid. At nang kinalaunan, nagtanim din ng mga ito ng mga halamang bulaklak na siyang pinagbibili nila kapag may nagkakagusto sa mga ito. At ito ang naging parte na ng kanilang kabuhayan. Hanggang sa may ipanganak na ako ni Mama, lumaki akong inakalang magkakapatid sina Tito Bunoy at Tita Elaine. Nagulat na lamang akong magkaedad ako ng 10 taong gulang ay doon sinabi ng dalawa na gusto nilang magpakasal. Na-curious ako. Naging dahilan kung paano humantong sa ganong sitwasyon ng pamilya. At doon niya ikinuwento ni Papa sa akin ang buong pangyari. At dahil sa ako ang kauna-una nga po, kung kaya't palagi akong sinasama ni Lolo saan man ito makarating sa kanyang panggagamot.
Sinabi pa nito na mas malakas umano ang loob ko at mas may potensyal umano akong maging katulad niya kesa kay Papa. Dahilan kung bakit hindi niya tinuruan si Papa ng mga ganong klaseng panggagamot. Dahil sa pagsama ko kay Lolo sa bawat lakad, doon ako natuto kung paano manggamot at nakakita na ako ng iba't ibang nilalang na hindi ko inakala na nabubuhay sa mundo kasama ang mga tao. Hinding-hindi ko makakalimutan ang unang tao na humingi ng tulong kay Lolo na taga Mandalaga noon. Isa itong estudyante na nag-aaral sa elementarya. Mag-iisang linggo na itong sinusumpong ayon sa mga magulang. Tuwing umaga ay tulog na tulog ito. At tuwing sasapit ang dapit hapon, lalo na tuwing alas 6 hanggang alas 8 ng gabi, nagwawala ito. Paiba-iba rin ang boses nito na animoy sinapian ng iba't ibang nilalang. Alas 3 ng hapon nang dumating kami sa kanilang tahanan. Nung papasok pa lamang kami sa bakuran ng mag-anak, kakaibang enerhiya ng aming naramdaman. Napakabigat na tila ba hindi kami pinapahintulutan na makapasok sa tahanan ng mag-anak na yon. Pero nang umihip si Lolo ng orasyon sa hangin, ay saglit na gumaan ang enerhiya na bumabalot sa paligid. Kung kaya't matiwasay kaming nakapasok sa bahay. Sa pagpasok namin, nakita namin ang batang babae na nakahiga. Napakatuwid ng pagkakahiga nito. Sinabi ni Lolo na kung maaari ay galawin ng ama ng bata para maigalaw ang katawan kahit saglit. Pero nang akmang hahawakan na ng Ginoo ang katawan ng anak, bigla itong suminghal. "Huwag mo akong hawakan. Hindi kita pahihintulutan," wika ng batang babae. "Anak, kailangan kitang igalaw para hindi ka tuwid na tuwid sa pagkakahiga." Nagmulat ng mata ang anak at dito namin nakita ang mabalisik nitong tingin. Umaakma na itong saktan ng kanyang ama nang umihip si Lolo ng orasyon sa hangin. At doon ay saglit na nagulat ang nilalang. Sa pangalawang pag-ihip ni Lolo, bigla itong nanghina. Muling pumikit ang bata nun. Doon na ito nilapitan ni Lolo at hinawakan ng dulo ng hinalaking daliri niya. Kasunod nito ay ang pagtanong ni Lolo sa Ginoo kung saan pumupunta ang anak ng mga ito. Ay naman sa Ginoo, sa ilog sila huling pumunta, nang huli ng mga hipon tabang na kung tawagin ay ulang. Yun lamang ang natatanda ng lalaki. At sinabi nito na nung nakauwi sila kinahapunan, ay doon nagsimulang magdeliryo ang bata. At doon na rin umiba-iba ang ekspresyon ng muka at ang boses nito. Hindi na alam na mag-asawa kung kanino hihingi ng tulong. Hanggang sa ang isang tao ang nakausap ng Ginoo na nagsabi na si Lolo Apple ay magaling na manggagamot. Kung kaya't kahit nasa malayo, sinikap nila itong mapuntahan. Nang malaman ni Lolo kung anong klaseng nilalang ang gumagambala sa bata, kaagad na niya itong pinalayo sa katawan. Nung una, nagmamatigas pa ang nilalang. Pero nang hinuli ito ni Lolo gamit ang kanyang patpat, nagmakaawa ito na huwag siyang saktan at lulubayan na niya umano ang batang babae. "Gaano ko masisigurado na hindi mo nagagambalain muli ang katawan ng batang ito, ha?" Sumagot naman ang nilalang na basta huwag na muling bumalik pa ang bata sa sapa. Hindi na kumbinsi si Lolo sa sinabi ng nilalang. Hindi na niya pinatagal yon. Tinuluyan na niyang tinapos ang buhay ng nilalang gamit ang daliri nito. Inilapat niya yun sa leeg ng bata na noon ay animoy naluluwa ang mga mata. Nagsisitayuan ang buhok nito habang nakabuhagag nun. Kasabay ng pag-orasyon ni Lolo ay ang biglaang pagpisil nito sa pinakapunong balikat ng bata. Tumili ang bata nun. Nung una ay boses ito ng tila ba isang napakalaking nilalang. Pero habang tumatagal, nagiging mahina ito at napapalitan na ng iyak ng bata
At nang masigurado ni Lolo na tuluyan nang nawala ang presensya ng engkanto na nasa katawan ng batang yon, inihinto na nito ang pag-oorasyon at nag-usal ito ng dasal para iselyo ang nabuksang lagusan sa kaluluwa nito. Pagkatapos na maselyo ni Lolo ang kaluluwa ng bata, tuluyan na itong nakatulog. Hindi naman kami umuwi ng gabing yon. Maliban sa gabi na, ay kailangang masigurado ni Lolo na nasa maayos na kalagayan ng bata bago namin ito iwan. Kinabukasan, maaga pa kaming nagising. Ilang saglit lamang ay nagising na rin ang bata at kaagad na humingi ng tubig nun. Pero sinabi ni Lolo na tunawan umano ng maliit na dakot ng asin ng tubig bago ipainom dito. Pagkatapos mag-agahan, nagpaalam na kaming umuwi. Babayaran pa sana ng Ginoo si Lolo pero humindi ito. Nagpahatid na lamang kami pabalik ng Escalante dahil walang kapera-pera si Lolo ng mga panahon na yon. Ganun pa man, hindi pa rin siya tumanggap ng bayad. Dahil kapag ginawa niya yon, mawawala sa kanya ang kanyang kakayahan. May bit kasing ipinagbabawal sa kanila ang maningil o humingi ng kabayaran sa kanilang tulong na ibinibigay.